Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. Araw mga katropa sa Team Bantag. Ito po, good news muna. Dumarami na ang nagtatanong sa akin papaano sila makabili ng Bantag raffle tickets. Okay. So bago ko i-discuss yan, gusto ko muna humingi ng sorry, paumanhin. May kasalanan ako sa dalawang diehard Bantag vloggers na miss out ko sila kanina. Yung nabanggit ko na 3 vloggers lang ang nagpro-promote sa Bantag Raffle for a Cause. Talagang hindi ko alam. Wala akong data na ito pala si Brother Travelers at Chris Ulo nag-pro-promote din. Kaya ako humihingi ng patawad. Nag-base lang ako sa mga kaibigan ko na mga subscribers. Nagpa-research ako kung sino yung napapanood nila nga nag-advertise. Yung feedback na natanggap ko is Nancy Bicolana and BMR Plus ako. Lumalabas na hindi sila masyadong nanonood kay Chris Ulo at the Brother Dan, kaya hindi nila na-feedback sa akin. Kaya kaninang umaga ang na-discuss ko lang yung kay BMR, kay Nancy Bicolana at ako. But salamat at may naidagdag na naman dalawa. So again, from the bottom of my heart, Chris Ulo and Brother Dan, Brothers Travelers, sorry po. At least kinokorek ko na ang sarili ko ngayon na nagkamali ako dahil sa natanggap kong feedback. Halos wala naman akong panahon na manood pa sa mga ibang pro-Bantag vloggers at yun lang ang aking natanggap na feedback. Anyway, nag-text ako kay Brother Dan, Brothers Travelers. Tinawagan muna niya ako. Hindi ko nasagot dahil nag-jogging ako. Then mamaya nag-text na ako. Sorry Dan, hindi ko nasagot ang tawag mo at sorry hindi ko nabanggit pangalan nyo ni Chris Ulo kanina. I will make another vlog correcting myself na kasama kayong dalawa. Ang ganda yung sagot ni Brother Dan. Sabi niya, no worries General. Solid bantag pa rin tayo. So, I hope na kung sino pa man ang na-offend ko, yung hindi ko nabanggit, humihingin ako ng sorry kung nag-advertise, nagpro-promote kayo. Ang importante, nagpro-promote. Kasi itong Bantag Raffle for a Cause, to me, this is a serious matter. Kung pabayaan lang natin ang ilaban, sina DJ Bantag nito, nako, masisira ang diskarte. What I mean with diskarte, yung hindi na, may mga nagsasuggest na pababain yung presyo ng ticket from 2,000 gawing 1,000 lang o ano. Sa tingin ko hindi na pwede. Kasi lumarga na nagbiyahe na. Kinausap ko yung ilaban kaninang umaga, ang pwedeng ma-adjust yung draw, yung raffle draw date, which is April 8. So, pwede pang i-atras yun para to give more time na magbenta. At ako, dito sa Mindanao, meron na akong target malaking grupo ng mga Igorots, United Igorots Association sa Mindanao. Mag-gather sila by April. Yun na yung aking market. So, ulitin ko, serious matter ito para sa akin kasi kailangan ng suporta itong ilaban. Pag hindi makabenta ng, example, 5,000 tickets yun, kalahati lang nabenta, pang premyo lang yun. So, dapat panindigan ng ilaban yung pa-premyo na inilagay nila sa raffle. Sa ngayon, wala pang kalahati ang nabenta. Kaya ito, humihingi na naman ako ng tulong sa gustong tumulong. Una, sa mga kapwa ko vloggers,
Kung pwede, hindi lang minsanan ang pag-vlog ninyo. Ako, ang ginagawa ko is halos every vlog ko, binabanggit ko para ma-remind yung ano. So, ito po yung dapat nyong tawagan. Attorney Julieta Puday, isang abogada ng Ilaban. Siya na po ang mag-facilitate sa inyo. Paano kayo makabili? Ang dami ng nagtitext o ano sa akin, hindi ko masyadong nasasagot dahil sa dami ng text. Basta, ito lang, makabili na kayo. May nagtatanong, kumusta yung ticket? Paano maibigay sa amin? Ang nangyari, sa mga una ko nang nabenta, ang ticket, nandun na lang sa Ilaban. Ang kinuha ko, yung ticket number. I see to it na yung pangalan ng buyer, ipinasa ko sa Ilaban, at yun, inilagay nila sa master list nila nga, ticket number 900, itong pangalan na ito. Okay. So, yung ticket number na yon, feedback sa akin. Ako naman, i-feedback ko yung ticket number na yon sa bumili. Para bantayan niya na ang ticket number niya is ticket number 900. Pagdating ng raffle draw, i-announce ang mga winners. So kung na-announce na ticket number 900 first prize, yun na. Ako ang nagbenta nun, tawagan nyo na ako, text nyo ako, para ako na ang mag-arrange sa Ilaban na kayo, kasi recorded, pangalan ninyo, recorded sa Ilaban, yung nabenta ko, recorded din, may record ako. So, ayun, may assurance na makakatanggap kayo ng premyo kung mananalo. But, yung mga ibang buyers ko, ganito ang thinking nila, hindi na importante sir yung manalo, hindi. Ang amin lang ay makatulong kay DG Bantag. So, salamat po sa mga ganong yung mga hindi naman may kaya, no problem. Manood na lang kayo sa mga vlogs, magdasal kayo. But I believe maraming may kaya na gustong tumulong. Hindi lang nila alam ito at kung papaano. Kaya ito ngayon dahil mula kahapon nanawagan mismo si DG Bantag, tapos ulit-ulit sa aking vlog na may ganitong problema, kakaunti lang ang nabibenta, ang dami na ang nagte-text, nag-message, tumatawag sa akin. And yung isang tawag pa sa akin kanina, sir, marami kami, Metro Manila lang kami, pobre lang kami. Kailang pwede kaming tumulong. So ang plano nila, kung may 10 sila, mag-contribute lang ng tig 200, yun, isang ticket na sila. So, mga ganun lang. Mga simple ways na makatulong tayo kay DG Bantag kasi nga, hindi basta-basta labanan itong kay DG Bantag. Hindi ko na mabilang yung kaso na naisampa sa kanya, left and right. May ombudsman, may DOJ, kung saan pa yan. Kaya, ang makakatulong kay DG Bantag, mga abogado. Nandyan na yung Ilaban, willing sila na mag-serve, kailangan nila ng panggastos. Kahit yung yung attorney's fee, palagay ko hindi na nila kailangan yun. Ang kailangan nila yung panggasolina, pangkain, yung mga pambili ng mga office supplies, at marami pang iba. Ito yung nakikita ko nga kailangan talaga na pagtulungan natin ang raffle ticket na ito, i-advertise, bumili, para may maiwan na magagastusin ng mga abogado ni DG Bantag. Dahil ulitin ko, ang ating kalaban, mayaman, mapera. Ang ating DG Bantag, ordinaryong tao lang. Wala na siyang sweldo ngayon. I don't know, yung kanyang pampamilya, kung meron pa ba, although hindi naman siya humihingi, ang hiningi lang niyang tulong ay itong raffle ticket for a cause. Kaya ako, nagre-react ako ng ganito, siniseryoso ko na. Every vlog ko, maglalagay palagi ako ng number na ito,
babanggitin ko palagi kasi ang ano dyan is paulit-ulit lang. Kulit. Kung kailangan maging makulit ako para kay DJ Bantag, gagawin ko para lang makatulong kay DJ. Okay? So ulitin ko, sorry po, Brother Dan. Sorry, Chris Olo, at sa ibang mga vloggers na nag-a-advertise pala na hindi ko alam. Sorry from the bottom of my heart. Importante, yung sabi ni Brother Dan na no worries General, solid bantag pa rin tayo. Yes, there's no other way but maging solid tayo sa pagsuporta sa ating minamahal na DJ Bantag.